Marami ang hindi nakakaalam tungkol sa blueprint ni Pangulong Marcos, and for sure, kahit ikaw na nanonood ngayon, hindi mo pa po ito alam kung ano nga ba talaga itong blueprint na sinasabi ko ngayon, itong topic natin ngayon. Pero ang ilang may hilig magsaliksik na tulad ko sa kasaysayan ng Pilipinas, kahit papano may nalalaman tungkol sa katotohanan ito. Ang blueprint ni Pangulong Marcos ay isa sa mahalagang bagay na dapat sana na itago o nasunod lamang ng mga sumunod na leader pagkatapos po ng Marcos administration. Kasi 'di ba ilang pangulo na ang dumaan, from Ferdinand Marcos, dumating po si Cory Aquino at the rest mga sangkay. Dapat sana nasunod po ang blueprint na ito dahil isa po ito sa mahalagang bagay na mayroon ang Pilipinas. Subalit ang isang katanungan mga sangkay, bakit nga ba mahalaga ang blueprint ni Pangulong Marcos? Ganito yon mga sangkay. Dito kasi nakasaad kung papaano tatakbo ang ating bansa at kung papaano mapapanatili ang ekonomiyang mataas at pagiging progresibo ng ating bansa. Sobrang matalino talaga si Pangulong Marcos, no? Akalain mo na isipan niyang gumawa ng isang blueprint na kung saan magpapanatili sana sa ekonomiyang matatag at malago sa ating bansa. Matalino. Anyway, shout out po sa lahat ng mga estudyante po na laging nanonood dito sa ating channel. At ito rin ang isang katanungan mga sangkay. Ano nga ba ang mayroon sa blueprint ni Pangulong Marcos? Sa blueprint kasi na yon ay nakasaad kung papaano tatakbo at mapapanatiling matatag ang ating bansa. Dito rin mga sangkay ay planado na naisulat na, naiguhit na kung ano-ano mga proyekto ang ipapatayo sa iba't ibang sulok ng ating bansa na kung saan magbibigay kaginhawaan sa ating mga Pilipino. At ito nga ay naumpisahan noon kung kaya't marami po tayong makikitang proyekto na naipagawa ni Pangulong Marcos na until now nag-i-exist. Lahat ng mga naipatayong proyekto ni Pangulong Marcos ay lahat ng iyon nakasaad na po sa blueprint. Mga tulay, power plant, eskwelahan, hospitals, mga pabahay, mga kakalsadahan o mass transit projects, mga dam, lalong pagpapalago sa sandatahan ng Pilipinas, sistema sa pagpapaunlad lalo sa mga magsasaka, pagpapanatili sa mababang presyo at mga bayarin sa ating bansa, at marami pa pong iba. Doon din mga sangkay nakasaad ang sistema ng mga pabahay ni Pangulong Marcos na magbubura sana sa squatters sa ating bansa, na kung sana mga sangkay, di ba, kung sinunod yun, di sana wala nang squatter ngayon. Kasi noon mga sangkay, may ilang bahagi po na may squatter po, pero hindi po ganong kalala, di tulad po ngayon. Kakaunti lamang po, kasi nga po malago po ang ekonomiya noon ng ating bansa. At ang squatter noon hindi po kagaya ngayon na grabe pong nakakaawa tingnan. Sa blueprint nakasaad mga sangkay kung papaano mas magiging superpower ang ating bansa, dahil ayaw nang mangyari ni Pangulong Marcos ang nangyari nung nakaraan na binubuli lang po ang Pilipinas ng ating karatig bayan, at kaya nga nasakop tayo ng ilang bansa. Kasama na rin doon mga sangkay ang pagpapalit sa pangalan ng ating bansa, o kasama na doon ang pagbabalik sa tunay na pangalan ng ating bansa na Maharlika, malupit. Ang nakasaad sa blueprint na iyon ay talagang klaro at matibay. Magpapatatag sa bansa. Kumbaga sa ulam mga sangkay, kumpleto ang sangkap, kaya garantisado. Ito ang dahilan mga sangkay kung bakit napakamahalaga ng blueprint na iyon na dapat sana sinunod po ng mga sumunod kay Pangulong Marcos. Pero hindi po Akala siguro kasi nila mas matalino sila kay Marcos Ganon katalino si Pangulong Marcos na hindi po ito matanggap ng iilang sakim, no? Yun yung dahilan kung bakit ginagawan po siya ng mga black propaganda o chismis. Ang nakasaad po sa blueprint ni Pangulong Marcos ay lalong pinagtibay noong itatag po ang bagong lipunan. Naumpisahan na po ito noon, kung kaya't marami po tayong makikita mga proyekto ni Pangulong Marcos na nag-i-exist pa rin hanggang sa panahon natin ngayon na nagagamit po ng lahat ng mga Pilipino. Ang mga naipatayong proyekto ni Pangulong Marcos ay isang ebidensya ng kanyang blueprint. Sinasabi po ng mga malalapit kay Marcos at maging sa ilang matataas na pagkatao mga sangkay na may alam tungkol sa blueprint na ito, na halos po na kopya po ng Singapore at South Korea ang blueprint na mayroon si Pangulong Marcos, na noon po ay malapit po kay dating Pangulong Marcos. At makikita natin sa ngayon mga sangkay na ang South Korea at Singapore ay namamayagpag po sa Asia. Samantalang ang Pilipinas na pinagmulan ng blueprint na iyon ay makikita nating bumagsak. Sayang, no? Yung Singapore, South Korea, malago ng bansa. Samantalang yung tunay na may-ari ng blueprint na iyon na atin mismong bansa, sariling atin iyon, lugmok. Alam niyo kung bakit? Dahil po sa kasakiman ng mga sumunod kay Pangulong Marcos. Hindi po ito sinunod ng mga sumunod kay Pangulong Marcos
Dahil sa sobrang pamumulitika, instead na palaguin ang ating bansa, lalong-lalo na ang kabuhayan ng mga Pilipino, mas inuna pa po ang pagpapabagsak sa pamilya Marcos. At saka lang nagamit ang blueprint na ito nung dumating po si Pangulong Rodrigo Duterte. Mga bagong infrastruktura, yung mga balaking yan ay noon pa eh. Pero ito lang ang talagang nilakas ang loob, ipagpatuloy. Hindi ba kayo nagtataka mga sangkay kung bakit sa unang pagtungtong pa lang ni Pangulong Duterte sa Malacanang bilang Pangulo ng Pilipinas ay sunod-sunod kaagad ang pagpapagawa ng mga malalaking infrastruktura sa buong Pilipinas? Ito ay dahil planado na po ang lahat sa blueprint ni Pangulong Marcos na sinunod lamang po ng ating Pangulo ngayong si Duterte. Kung sana noon pa ginawa, no, edi sana malago tayo ngayong bansa, edi sana wala pong squatter ngayon, edi sana nanatili po ang pagiging superpower ng Pilipinas ngayon, edi sana hindi po tayo binubuli ng ilang bansa, edi sana wala pong mahirap na Pilipino ngayon. Pero dahil nga sa kasakiman ng mga sumunod kay Pangulong Marcos, eto tayo ngayon. Kapansin-pansin guys na sobrang dami talaga ngayong pinapagawa ni Pangulong Duterte, mga tulay, kalsadahan, hospitals, at bukod doon guys, pinapalago din po niya yung sandatahan ng Pilipinas. May mga binibili siyang importanteng gamit para sa Armed Forces of the Philippines. At bukod doon mga sangkay, binubuhay niya yung mga scientist na kung saan magagamit sa ating bansa na mag-research sa mga bagay para sa mga bagong teknolohiya na magagamit ng ating pamahalaan, higit sa lahat ang magbibenepisyo mga sangkay yung ating bansa. At daming proyekto na pinapagawa ni Pangulong Duterte, mga train, mga sangkay, yung mass transit, isa na po yan. Pinahalagahan ni Pangulong Duterte ang blueprint na yun kasi alam po niya kung ano ang mayroon sa blueprint na yan. Isipin mo, hindi na siya mahihirapang mag-isip pa, hindi na kailangan mag-isip pa ng mga bagong proyekto na ipapatayo ng kanyang administration. Ang kailangan niya lamang pong gawin, mga sangkay, sundin kung ano ang nakaplano doon sa blueprint ni Pangulong Marcos. Yun yung reason, mga sangkay, kung bakit sinasabi nyo na wala pang 6 years na panunungkulan si Pangulong Duterte pero marami nang nagagawa, di ba? Maraming nagagawa na kaagad si Pangulong Duterte kasi sinunod niya po yung plano ni Pangulong Marcos. Bali, yun yung magandang bagay kay Pangulong Duterte kasi nga po, hindi po siya bounded by any political mind. Hindi po siya nababalutan ng kaisipan ng politika or pamumulitika mga sangkay. Kaya nga kahit may mga natirang project ang nakaraang administrasyon ay itinuloy niya pa rin. Kasi nga hindi siya bounded by any politics. At bukod doon, naniniwala po talaga siya kay Pangulong Marcos. Naniniwala siya na maganda ang nagawa at naniniwala din po siya na si Pangulong Marcos yung the best president sa ating bansa at hindi lang sa ating bansa kundi sa buong mundo. Ang usapin tungkol sa blueprint na ito ay nailatag din po sa programa ni Erwin Tulfo. Hindi ko po alam kung napanood nyo po yun. Nailatag din po ito na sa kauna-unahang pagkakataon mga sangkay, may isa pong Pangulo na nagpahalaga sa blueprint ni Pangulong Marcos na dahilan kung bakit nagpatayo si Pangulong Duterte ng napakaraming proyekto ngayon sa ating bansa. Itong mga nakikita natin, itong mga build na ito, 1970s pa pala ito. Actually, Panahon pa ng tatay mo ito, may blueprint na raw po ito. Nakita ko rin po eh. I saw that several years ago when I visited DPW. Nakita raw sa akin, yung mga MRT na yan. Ito nga ma'am eh. Oo, hanggang 10. Hanggang 10 yan eh. Hanggang Quiapo meron. Hanggang Galing ka ng Quiapo. Fairview. Tapos may mga underpass pa. Correct. Na bibiyay ka from Caloocan, although makakarating ka na Makati, doon pala sa tunnel, ay na-execute na ng administrasyon. Tatay niyo pala na nagplano na nito. Pero ngayon ini-execute na ng Pangulo after so many years. Finally, and suddenly here comes the Duterte, ay hindi, maganda itong programa niya kaya gagawin ko. Now he's doing it. yes, tuwa po. Yung plano para sa Metro Manila, halimbawa, talagang C1 to C10 yon. Hindi tayo mabuburo dyan sa EDSA. Kung nabuo yung mga circumferential road, mala Washington DC, talagang malaki yun, malawak. Si Pangulong Duterte lang ang nagpahalaga sa blueprint na yun, na kung sana noon pa lang ay sinunod na ng iilang Pangulo na nagdaan, di sana isang malagong Pilipinas tayo ngayon. Iginuhit na ng pinakamatalinong Pangulo ng buong mundo ang lahat na plano para sa ating bansa, na ang tanging gagawin na lang sana ng mga sumunod kay Pangulong Marcos sundin na lamang po. Subalit dahil nga po sa sobrang politika, gumawa po sila ng mga sariling plano. Nakita ang ebidensya kung paano po nalugmok ang ating bansa ngayon. Ang tanong mga sangkay, bakit nga ba ito sinunod ni Pangulong Duterte? Ang isang simpleng sagot ay dahil si Pangulong Duterte po ay hindi po nababalot ng politika.
Wala po siya sa sistema ng sobrang politika. Ang gusto lamang po niya ay mapalago ang ating bansa at ang kabuhayan nating mga Pilipino. Na siya lang po ang tanging Pangulo ng Pilipinas na nagpahalaga sa blueprint na iyon. Kaya lahat ng proyekto ngayon ni Pangulong Duterte na nakikita niyong pinapagawa, ito po ay nakabase sa blueprint ni Pangulong Ferdinand E. Marcos. Ganun po kahalaga ang blueprint na iyon. So ayun mga sangkay, marami pong salamat sa inyong panonood. I hope na may natutunan na naman tayo sa ating pinag-usapan ngayon. And shoutout po sa lahat ng mga estudyante po na lagi pong nagsusubaybay sa ating channel at lahat po ng mga sangkay natin dito. Shoutout po sa lahat ng mga solid sangkay. So please like, comment, and subscribe kung hindi ka pa po nakakapag-subscribe at pakiclick din po yung bell notification. And once again, kita-kita po tayo sa susunod nating pag-uusapan. Tandaan lagi that Jesus loves you. God bless.